Hello, Ate Girl. Hello po. So, kamusta? Maraming natuwa dun sa first interview mo dito sa Stars Photog Vids na very cool ka daw, very simpleng tao ka daw. Tapos umabot ng kulang-kulang 500,000 yung views. Anong masasabi mo dun? Andami pa lang sumusuporta sa iyo. Masasabi ko lang po, salamat at sumusuporta sila and natutuwa sila. Ganun, hindi yun lang po, masalamat. Mm-mm. Tapos, aside from that, ang dami ding nakamiss sa'yo. Ha? Nung nawala ka ng ilang araw sa showtime, kala nga nila hindi ka nababalik. Kasi doon si Vice ganda, okay. Diba? So, kamusta? Kumbaga, san ka nag-spend ng Holy Week mo? Bakit nawala ka ng ganong katagal? Holy Week po sa bahay lang. Kasi nga, hindi po kami umaalis ng family every Holy Week. Parang, nagsuspend lang kami ng Holy Week sa bahay. Tapos sa church, yung mga nakasanay namin na nagpro-procession, ganyan. Tapos nag-Station of the Catholic Cross. Catholic ka? Opo. Ah, okay. Tapos, after Holy Week, tsaka kami nag-outing, gano'n. Mm-hmm. Ba't nawala ka? Matagal ka nang nawala sa showtime nung mga nakaraang araw? Kasi, diba, nung Holy Week po kasi nag-uwian lahat ng kapatid ko from yung sa iba, nag-work sa ibang bansa, umuwi sila. So, nito lang kami nakompleto. Eh, ang hirap makompleto. Kaya parang nag-spend muna ako ng time sa kanila. Greenab mo na yung opportunity. Oo, tas kinasal din yung brother ko, kaya... Wow, sa abay ka? Opo. Ba't yung in-invite si Vice? So yun, totoo yung kanina, kumbaga, sabi niya, saan ka galing, kinasal, tapos dumiretso ka na. Ito yung suot mo, tapos nagpakulat ka pa. Masasabi mo, hindi nagustuhan ni Vice yung kulat mo ngayon. Kaya nga, ako lang po kasi yung nagpilit, hindi ata nakakaganda yung ginawa ko. Ulitin mo po ba yan? Hindi ko alam. So yun, tapos yun, marami nagsasabi na marami silang... Maraming kinikilig pati yung mga guwardiya, yung mga utilities na nandito sa showtime. Talaga tinututok sa TV para abangan yung mga kilig. Ano masasabi mo daw? Maraming kinikilig talaga sa inyong dalawa. Na parang totoo daw. Ayaw mo bang totohanin? Basta po masaya sila at nakasmile sila habang pinapanood yun and gumagaan yung pakaramdam nila. Masaya na po kami doon. Masaya na ako doon. Anong pinagkaiba nung Jackie before sa Jackie ngayon na may pangalan na... Ano? Kumbaga, ano yung pakikitungo sa mga taga showtime dancer mo? Parang ganyan. Jackie before? Wala naman po, same lang. Pag wala po eh, parang naiyang ako ngayon eh. Pag may tumatawag na Ate Girl, parang nakakahiya. Tapos yun, sa mga ka-dancers ko, same pa rin po, normal pa din kung ano po yung ginagawa ka dati ngayon, ganun pa din. Siyempre, isang pinagbago, marami nagpapapicture sa'yo. Pag lumalabas ka ba ng bahay, maraming nag-a-approach sa'yo. Or pag lumalabas ka ba ng bahay, nag-aayos ka kasi mami may magpapicture sa'yo. Ang sagwa naman na hindi ka mag-aayos, di ba? Parang ganyan. May ganun ba? Ano po, marami po nagpapapicture minsan pag lumalabas, ganyan. Pero minsan po kasi pag nandun ako sa bahay, hindi ako pala ayos. Parang ako bon lang ako ganyan. Tapos pambahay talaga as in. Yung malalaki pa na shorts, na shirt. Tapos magpunta ako ng mall sa malapit sa bahay. Tapos minsan may mga nagpapapicture, nakakaan. Minsan naiya ako kasi hindi naman ako nakaan. Pero okay lang. Nagpapapicture pa din ako. Smile lang. Pero anong mo sa kanila? Treatment mo sa kanila? Habang lumalapit sila, papicture naman, Jack. Ano po? Go lang, tara. Minsan, ginajoke ko, sige po, 20. Joke lang. Pero, tapos pag may akbay, 35, ganyan. Joke lang. Wow. Joke lang. Pero masasabi mo doon, kahit yung mga ibang mga kaibigan doon ni Vice na artista, nagtatanong kung single ka ba, kung meron bang, kung pwede bang ligawin sa Vice. Siyempre, ano sinasabi sa'yo ni Vice pang mga ganun? Ala, hindi ko po alam. Ano ba yun? Pati yung mga artista may nagkakakrush sa'yo. Ano masasabi mo doon? Ala! Baka naaaliw lang po sila sa napapanood nila. Pero ano yung pinaghuhugutan mo? Kasi sabi mo nga hindi naman scripted yung nangyayari on stage. Diba pag tinanong ka ni Vice, sasagutin mo ng ganun lang. Ano yung meron si Jackie? Bakit ganun ka-spontaneous? Kasi po sa family ko, ganun po kami. Parang kalog lang, ganyan, chill lang. Tapos yung mga biruan na ganyan, parang ano na kami, ganun talaga kami mag-usap. Sobrang
As in, pag magkakasama kami, kaya nag-spend talaga ako ng time sa kanila. Kasi nakompleto kami. Lalo yung pagkompleto kami, sobrang, sobrang kalabla. Kailan kayo magkakapatid? Anim lang po. Pang ilang ka? Bunso. Ah, so ilan ng kuya mo? Ilan ng lima po. Limang kuya. Tapos ikaw lang ang babae. Oh. Hindi ba sila overprotective sa'yo pag dating sa ganyan? Ano po, sakto lang pero sobrang cool nila na mga kuya. Anong sinasabi nila sa ganito? Eh sila ba yung pamilya mo natutuwa rin mismo sa nangyayari ngayon sa inyo ni Vice? Oo, oh, naaaliw sila kasi nga nakakatawa. Tapos minsan natatawa sila sa akin. Ganun. Eh, hindi ba nila sinasabing dali mo naman dito sa Vice minsan? Hindi naman po. Parang ano lang, minsan parang gusto nila manood ng showtime, ganyan. Punta daw sila minsan. So pakikilala mo sila kay Vice, yun sakali? Pwede. Anong pakilala mo sa kanila sa kay Vice pagkasawang sakali? My family meet Vice. So yun, ready ka na rin daw bang magkaroon ng pelikula soon kung sakaling isama ka ni Vice? Wow. sa isang movie niya o sa susunod niyang movie. Malamang MMFF na naman yan, di ba? Ready ka na ba? Hindi ko po alam kung ready na ako, pero kung yun po yung will ni God, try natin. Pero pinangarap mo ba maging artista? O talagang sayaw lang? Dati po, gusto kong mag-artista kasi gusto ko yung parang ano, nag-perform yung inaarte-arte, ganyan. Gusto ko yung mga ganun. Tapos, parang dati nag-try ako kaso parang hindi na-realize ko, hindi siya meant. Sabi ko, sayaw na lang ako. So, nag-focus ako. Tapos biglang ganito, sasabi ng mommy ko, ayan, may opportunity, i-grab mo. Tapos parang sabi ko, pero hindi naman pa tayo nag-expect. Basta dapat lang masaya. Yung nangyayari sa harap ng sa TV sa Showtime, mga kiss lang sa cheek, mga dikit-dikit lang ng ilong, mga ganyan. Kung sakali bang sa pelikula, magkaroon kayo ng kissing scene ni Vice, papayag ka ba? Ala, hindi ko po alam. Ayoko maging futuristic. Pero kung sakali, may mga ganang ano, may mga ganang eksena, okay lang sa'yo? Hindi ko po alam So mag-uusap muna kayo ni Vice. Oh, tapos yun, isa pa, hindi ko natanong nung last interview about yung relationship niyo ni Bella. After nung nagkaroon kayo ng love triangle na tatlo, di ba? Nung pumasok si Bella sa eksena, anong masasabi mo dun? Ano, nakakaaliw lang po siya kasi si Bella, magaling na artista yun. Tapos si Vice din, magaling sila, mabilis sila mag-isip, ganyan, sanay sila. Tapos parang okay na ka ba, minsan, ganun. Hindi ka ba, ayun, nakipagsabayan ka rin naman, di ba? Hindi ka rin naman nagpatala. Ano masasabi mo doon? Umaga yung isip mo doon, umaandar, hindi kayong parang tulala lang, wala kang masabi. Buti nga minsan, hindi lag yung utak ko. Nakaka-isip ako ng pangalit. Pero pinaghandaan mo ba yan? Ito yung lalapit nga, kinakabanga. May eksena na, ito na, Q&A na, tapos magkaabot ka na. Ano po, parang nag-iisip lang ako. Tapos, dapat relax ko lang kasi pag mas kinabahan ako, mas hindi ako nakakapag-isip. So, dapat, yan po lang, yung sarili. Mm-hmm. Natanong kanina may mga artista na kapag ka, sabi nila, may mga nagko-comment na kamukha mo raw si Danica, kamukha mo sila Bangs Garcia, kamukha mo si, sino pa ba yung nagsabi isa, si Barbie Imperial. Ano masasabi mo doon? Parang kinukumpara ka na doon sa mga, hello, sa mga ibang artista na, kasi nakikita ka na everyday sa TV, di ba? Ano? Magaganda yun eh. Ewan ko po. Ikaw ba? Hindi ka believe sa sarili mo maganda ka din? Hindi, maganda po ako, sabi ng nanay ko eh. Pero ano masasabi mo dun sa kanila na may mga... Sabi nga po ng iba kong friends, ano daw, kahawig ko daw si Barbie. Minsan na, kasi siguro same kami ng shape ng face, tapos ng eyes, ganun ka parang pag sa malayo. Mm-hmm. Siyempre, pag nakilala ka na at sumikat ka na, darating sa point na i-improve yung mga sa mukha mo. Sabi mo, hindi ganun katangos ilong mo. Okay. Pag dumating ba sa point na magpapatangos ka rin ng ilong or magpaparitoy ka rin para lang... Baka po, pupukin ako ng nanay ko. Siguro po, i-makeup ko na lang. Kaya naman siya. So, yun. Isa pa,
Chucky, yung time na nagkaroon tayo ng first interview noon, maraming mga nagpapatanong ng mga fans, sabi niya, pwede mong magtanong kay Jackie ng mga tanong na to. Okay lang ba sa iyo na magtanong sila? At gusto mo invite sila magtanong sa iyo. Pero siyempre sa apat ng makakaya mo, 'di ba? Okay. Sige po, kung may gusto po kayong itanong, tanong niyo lang po at tatry kong sagutin kung makakaya ko. Mm-hmm. Yeah. Tapos anong mensahe mo dun sa mga fans o yung mga humahanga sa iyo dun sa mga nanonood nito? Message ko po is thank you and sana laging lang magaan yung aura para nakakabata. Message mo kay dun sa mga hindi pa rin ikaw tanggap, kumbaga man nambabash pa rin sa iyo. Ano yung mensahe mo sa kanila? Ano po? Chill lang kayo, huwag na kayo mainis. Love. And last, finally, ano yung message mo kay Vice? Na na-miss ka daw. So, pag daw sa susunod, aalis ka ng matagal, magpapaalam ka daw. O mensahe mo kay Vice? Ano? Na-miss ko din siya. Nakaka-miss kasi since ano lang, nag-spend lang ako ng matagal-tagal din yung pagka ano nang since nag-Holy Week, ganyan. Kaya yun, nakaka-miss yung mga biruan-biruan, ganyan. Hindi pa ba nag-aaya si Vice na lumabas kayo? Or may mga ganun, di ba? Hindi pa ba siya nag-aaya na lumabas or ayain kang lumabas minsan? Hindi po. Friendly. Date? Oo. Siguro po. Kung okay lang ba sa'yo yung ganun? Okay lang naman lumabas, kumain, ganyan. Masaya naman. Last time nagkasama naman po kami sa isang event eh. Okay naman po. Okay, so thank you, Cha. Thank you.